Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin ka sa tawan-tawan na palian. Nabidaya imana ana palian ang kupinarian ni ginawanin. Amin ka na palian doon na ikhtiyari. Ya mana kana ni patiwawan. Di kana ni kiwa ginawa. Na nala yu'thar siyamahu. Di ka apekto ni puasa ni. Papanaus na sa puasa ni. Da problema. Amin man ka di ikhtiyari. Ya mana pitiwawanin. Na na mabatay sa puasa ni. Di ka pakitiwawan na tawang paliw iukunin. Sa kanong tempo yan ni mana Ramadan pa ma. Yan ni binay mga pagisan basta kana patiwan na yung mga taon na nagpalimamar at ako puliw sugo siya kanong ilong doon na ikhtiyari kinanin ito patiwan. Nando pa kota na doon na ikhtiyari kinanin mo patiwan na di ito makabatay. Once na tiwawan na mabatay sa puasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.